Diba? Pasok ka lang sa bilog. Harapan ka pakaliwa. Oops. Okay, mag-isa na lang na nakagili, tapos yung tatlong pinapatay natin dun sa brown na building. Adjust ka ng konti ka ba? Forward, wala ka sa bilog. Pasok ng konti. Ay, mas ka magpatayan muna. Wala na, patay na yung solo. Yung tatlo na lang yan. Hindi pa. Wait. Pasok ka lang sa bilog. Oh. Ayun, dalawa na lang. Hintayin mo lang. 1v1 pa sila, 1v1 pa sila. Hindi. Yung... Okay, nice! No kills! No.